Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, hali sa mangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Ang programa ini hatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Mga tugang, good morning po. Giraray Sendo Gabos. Welcome po sa programang Kape asin Baretang Agraryo. Ngunyang pong aldaw na ini, saro na naman pong magayon na discussion sa tuyang maaraman. May kinaramat po na share kan sa tuyang mga resource person na hali po sa Department of Agrarian Reform asin po an sa indang ARB. So, ini pong programang ini, hatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Region 5 asin po kan proyektong split. Kano minagi pong episode sa Indo pong naantabayanan ang naging presentasyon tan. Ang guest niya to hali sa Darpo sa probinsya kan o sa Masbate kung na pinaghirasan mga best practices po kan sinabi ng probinsya. Ngayon pong pagkaaga, mga tugang at sa tuwi pong bisita, hali po sa probinsya nin Catanduanes. At sa tuwi pong pinaka-main resource person ngunyan, nagtapos po bilang BSBA Accounting, kasi nigwanin master's degree sa Public Administration. Siring managpon po siya na mag-service sa Department of Agrarian Reform Region 5 kang 1989 bilang Clerk 2. Mas naging kapakipinabang po sa iyang udok sa buta pagserbi kan sa iya maging Administrative Officer 2 kasabay po sa iyang pagkadesignar bilang Acting Budget Officer sa loob po kan 26 na taon. Kan taon 2020 po, siya naging Senior Agrarian Reform Program Officer na sa iyang pinagkakabutan hanggang sa presente. Por dahil po sa iyang padagos na marahay na pagserbi sa asindayupot na sa Putoro para sa departamento, siya po na-designar bilang OIC Chief Agrarian Reform Program Officer o CARPO kan Program Beneficiaries Development o PBD Division Kandar Provincial Office sa probinsya nin Catanduanes. So, sa tuya pong bisita, mga kaagraryo, mga tugang si kaagraryong Ruben Tapit. Kaagraryong Ben, maray na aga po sa imo. Maray na aga po, kaagraryong Henry. Asin, sa ulit po, Diyos maray na aga po sa Gabos. Asin, welcome po kita sa ngunya na episode po kang Kape asin Baretang Agraryo. Digdi po sa DZGB. Yes, salamat kaagraryong Ben. Totoo po may mga kahaputan kita para si mo. And sa tuya, mga tugang na i-feature ngunya na sa pong Agrarian Reform Beneficiary, iyo po ang makakaibataan sa man na sabi nga isang huwarang magsasaka mula po sa barangay Patagan, Santa Elena, San Miguel, Catanduanes. Siya po si Ginang Ligaya Teherero, isang masipag na ina ng may 5 anak na sa pamagitan ng pagsasaka at abaka nakapagpatapos sa pag-aaral at nabiyayaan po ng isang certified public accountant at guro. Magandang umaga po, Kaagraryong Ligaya. Magandang umaga po, Kaagraryong Henry, at magandang umaga po sa mga tagapakinig ng agraryo sa radyo. Yes, maraming salamat po. Mga kaibigan, unahin po nating tanungin ngayon, ihaputa po ang enot na sa tuyang bisita, sa tuya pong Agrarian Reform Officer, si Kaagraryong Ben. Kang mga enot kaya Kaagraryong Ben na episode sa Masbate, ipinaliwanag po ni Parpo ni Risa Aldea ang pigaapod na LAD-free o LAD-free na ang probinsya para sa kapakanan po kan sa tuyang mga taga-antabay, taga-pakinig ngayon. Mari po ba ninyong muling ipaliwanag kung paano nasasabi na ay tuturing po na LAD-free ang isang lalawigan? Okay. Opo, ang Catanduanes sa ngayon ay na-declare na po na LAD-free province. In fact, the first LAD-free province dito po sa Region 5. Bakit po naging LAD-free? Opo. Kasi po yung lahat ng nakatarget sa
land acquisition and distribution sa probinsya ay naipamahagi na po natin sa lahat ng ating mga agrarian reform beneficiaries. Kaya po sa ngayon, nakatutok na po kami ang DAR Catanduanes dito po sa isang project na ito, ito pong split para po ma-parcelize yung mga lupa na hindi pa po naibigay individually sa ating mga agrarian reform beneficiaries. So yun po, land free na kami ngayon. And in fact, isang malaking biyaya po para sa amin na tawagin na kaming land free. Wow, okay. Congratulations po Kagraryong Ben for that ha. At kaugnay nito po ay dahil po sa land free na kayo, mas nakatuon na ngayon ang inyong tanggapan sa pagpaparcelize ng tinatawag na Collective Certificate of Land Ownership Award o SCLOA tungo sa individual na pagmamay-ari alinsunod po sa layunin ng proyektong support to parcelization of lands for individual, titling o split. Sa inyong lalawigan, kumusta po ang pagpapatupad po ng proyektong ito? So nasambit ko kanina na sa ngayon, ang Catanduanes po, nakafocus na kami doon sa parcelization ng mga collective CLOA. So to date po, noong 2024, naipamahagi namin po ang 49 e-titles covering 56 hectares sa 47 ARBs. Yeah. At sa ngayon po, 2025, nagkaroon na po kami ng 56 e-titles covering 67 hectares with 53 ARBs. So yun po sa ngayon ang accomplishment po ng split. Napaghalaman ko, sir, na Kagraryong Ben, bilang background po sa pinag-uusapan natin ngayon, yung e-title distribution na ginawa sa Naga City noong June 2023. Naalala po ninyo yun? Nung last June 2020, na ang Catanduanes po ay isa sa mga maraming ARBs na nabigyan ng mga e-titles na ito. Wow. Maganda po yan, ano? Maganda yan. So sa ngayon po ay pag-usapan naman natin ang papel ng inyong division na sa Program Beneficiaries Development. Lalo na po sa ilalim ng Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program. Sa inyong probinsya po, ano-ano ang mga tuloy-tuloy na support services na naipaabot po natin para matulungan ang mga agrarian reform beneficiaries at organizations na mas umunlad? Kagraryong Ben. Okay po. So sa ngayon, sa Catanduanes, ang napakaraming activities, ongoing support services activities na ibinibigay sa ating mga agrarian reform beneficiaries. Pero po, unang-una, ang panawagan namin doon sa mga ARBs na hindi pa kasali sa ating mga organizations. Dito sa tinatawag nating ARBOS. Para po mabigyan sila ng karampatang suporta. Kasi po nakita ito ng ating gobyerno na ang lupa po is not enough para po mapabuti ang pamumuhay ng ating mga magsasaka. Kinakailangan binigyan sila ng support services, for example, para tumaas ang kanilang agricultural production, mabigyan ng guidance ko paano mag-utang, credit access, at syempre, mabigyan sila ng mga kinakailangang equipments o farm machinery equipments para po matulungan sila na yung lupa na naibagi sa kanila sa pamagitan ng DAR ay mas umunlad or mas dumami ang kanilang production. Kaya lang po, syempre, andon ang aming panawagan na sumali ang ARBs sa ating mga organizations or ARBOS or kooperatiba. Kasi po hindi kami bumibigay ng suporta sa individual ARB. So yun po. Okay. May mga trade fairs ba kayo, sir, na ginagawa? Opo. In fact po, ang DAR Catanduanes is very active sa pag-participate po sa mga trade fairs. For example, last May, nagkaroon po kami ng tinatawag naming Abaca Festival. Doon po sa festival na yon, ang DAR was very active. Kasali po kami. Doon sa maraming mga sa mga ARBOS na nag-display ng kanilang mga produkto. At syempre po,
andun po yung partnership namin sa Yeah. iba't ibang mga agencies, mga line agencies para po mas mapabuti ang tulong na ibinibigay ng DAR. Andyan po ang DOLE, andyan po ang DTI, andyan po ang DNR. At saka siguro isang magandang yung partnership namin with sa kampo. Meron din kami PNP. trade fair doon na ibinibigay po. PNP. Sa PNP po, tinatawag naming agraryo merkado sa kampo. Wow. Oh, Partnership po ito na with the PNP Catanduanes. Opo. And last Friday, naibigay po namin yun. Ayun. Oo. Last monthly po, meron kaming trade fair. Yeah. Fair. Opo, okay. Paano po, sir, monitor itong status ng mga ARBs and ARBOs natin sa inyong tanggapan? Okay po. Actually po, isa siguro gusto ko din na maibahagi kung paano kami, yung mga ARBs na hindi pa nakasali dito sa programang ito. Opo. Meron po kami ginagawang ARB validation. Hinahanap namin sila. We are trying to reach them out kung nasaan po talaga sila para po talaga maisali natin sa ating mga organization. Ayun. Okay. Through ARB validation. At syempre po, taon-taon meron din kami ginagawang assessment sa ating mga ARBOs. How far na ang kanilang mga negosyo na ibigay ng mga intervention. So, doon yung partnership talaga with other, itong mga line agencies. At syempre, meron kami nagmamonitor na development facilitator na ka-assignment po sa ARBO. Oo. Meron po ba kayong mga upcoming projects or programs na dapat abangan ng ating mga kaagraryo? Lalo na po sa ang ating mga agrarian reform beneficiaries sa lalawigan ng Catanduanes. Opo. At actually, meron naman kami naka-schedule na another round of e-title distribution kas October. Okay po. Doon naman po ulit ito sa Naga City. Opo. At saka po, advance information na din siguro, meron po kaming ginagawa, ngayon, may effort na wino-work out para po yung mga e-title holders natin, yung mga beneficiaries, ay mabigyan na naman sila ng pansin through this iPark or tinatawag naming Inclusive Partnership for ARCs project. Yes. So yun po ang ginagawa namin ngayon para sa ating mga ARC. Yes. Thank you po, Kaagraryong Ben. May katanungan ako sa ating katabi ngayon, Kaagraryong Ligaya Teherero. Yeah. Ang tawag sa'yo? Ligaya? Gaying? Gaying. Kaagraryong Gaying ng Catanduanes. Sige nga, mayroon ba ngayon po, sa pagpapatuloy ng ating talakayan po, Kaagraryong Gaying, marip ba ninyong ipakilala ang inyong sarili? Although kanina na-introduce ko na kayo, pero baka may gusto kayong idagdag para sa ating mga taga-subaybay para mas makilala po kayo ngayong araw. Ako po si Ligaya S. Soriao Teherero, taga Patagan Santa Elena, San Miguel, Catanduanes. Isa po akong ERB at na 28 years po kaming ERB at nai-award na po sa amin ang titulo sa programa pong split noong 2023. Opo. Ano po ang pangunahing hanap buhay ninyo bago at hanggang sa kasalukuyan? Dati po kami para hagot, para para lati, para tanom ng mga kung ano na sanang pwedeng mapagdagdag kita. At gaalaga ning karbaw, ning urig, ning manok para po yun sa pag maitaguyod na mo sa pag-eskwelahan sa muyang 5 aki. Iyon, opo. Nabalitaan ko po na kayo pala ay nagsisilbi bilang isang barangay, matanda o Patagan? Iyo po. Ako po sarong presidente ng Paris Pastoral Council. Opo. Sa Barangay Pastoral Council po. Sa amin pong simbahan. Opo. At saka sabi, sekretary po kayo ng Patagan Abaca Craft Makers Association. Opo, sekretary po ako ng Patagan Abaca Craft Makers Association. Ayun, kumusta po ang ninyo, experience ninyo? Medyo masayang masaya at minsan nakakalungkot kasi may mga member na minsan parang na mahirap na
minsan na hindi cooperate. At Okay. Ganun talaga ang buhay pag may organisasyon, di ba? masaya kasi nandyan lagi ang suporta ng DAR sa amin. Naitatagpuan sa aming Abaca Craft Makers Association Opo. 2009. Ayun. Oo. Tapos doon po nag-tie up po naging ka-tie up po ng PACMA ang aming ng DAR Opo. para po maipaabot sa mga ARB ang Opo. kanilang mga programa na galing sa agrarian reform. Opo. Nabanggit po ninyo na kayo pala ay secretary ng isang agrarian reform beneficiaries Opo. organization o ARBO. Opo. Paano po nyo na papanatili na magandang ugnayan sa pagitan ng mga miyembro? Kami po na gumagawa po kami ng may monthly meeting po kami. May mga update po kami about sa mga programa ng DARNA pinapaabot sa amin at may mga training pong pinapaabot sa amin ang Department of Agrarian Reform. Opo. Sila po ay nagbigay sa amin ng mga equipment. May tractor, may top down, may mga pa-training about sa financial literacy. Ay, wow. At ngayon po, nagtitraining naman po kami about sa rice brew. Oo. I see. Yun ang support na binibigay sa inyo ng DAR. Opo. Oh, okay. Bilang isang magsasaka, ano po ba ang kwento ng tagumpay ang inyong naranasan, kagradyong gaying, na hindi po ninyo makakalimutan? Napaka-matagumpay po para sa akin ang pagiging ERB ng aming pamilya. Opo. Kasi po, napatapos ko po ang aming 5 anak. Ang akin pong panganay ay isang DepEd math teacher. Ang pangalawa po, accountant po ng isang private company. At yung pangatlo po, Sige po. accountant po. Pang-apat po, virtual assistant. At yung pang-5 po, nag-graduate po siya ng IT. Okay. Bilang Pero pong cum laude. ilan pong anak ninyo? 5 po. 5 pong anak ninyo. Matipid kayo 5 ang anak ninyo. Ibig sabihin, yung mga natapos ng anak ninyo, yung mga nakapagtapos sa lahat sila sa pag-aaral dahil sa pagiging agrarian beneficiary ninyo? Opo. Oo. Kasi kasi po yung mga produkto po ng galing doon sa lupa na binigay sa amin ng agrarian reform. Yun na po ang ginawa naming sandigan para doon kami makakuha ng aming mga nakabili kami ng mga ari-arian. Nakabili kami ng mga gusto naming kung ano ang aming idadagdag na mga pwedeng mapaghanap buhayan. Opo, oo. Balita ko po, ang pamilya mo pala ay nagkamit ng isang outstanding Abaca Farm Family Awards during doon sa ginawang Farmers and Fisher Folk Month celebration. Pwedeng pakikwento mo niyan sa amin. Kami po ang naging Abaca Farm Family ng Catanduanes. Outstanding family pala kayo. Opo. Kasi po 11 municipality po ang naglaban-laban. Siguro po kami po ang naging kamong napili. Opo, kinatawan ng San Miguel. At kami po ay napiling maging isang family farm. So ang pinakahanap po ito is may kinalaman sa Abaca farming, ano? Opo. Oo. So anong feeling na kayo ay nabigyan ng award bilang outstanding Abaca farm family? Na sobrang sobrang naka-proud po. Kasi po para Abaca lang po kaparahagot kami para lati. Pero kaya may man po na
Oo. makapagpatapos, maging magayon ang buhay ni Samuyang 5 aki. Wow. Tapos na, gabos na tapos Gabos ang mga po, aki mo. tapos Dahil na lang po. yan sa Dahil po pag-aabaka. dyan sa pag-abaka. Wow. Congratulations, Mrs. Salamat po. Opo. Ano pong trabaho ka nago mo? Paragot po. Para hagot man. Iyo. Dati Magayon po, ba? Mhm. dati po ang gahagot kami po uning aga hanggang alas 8 ning banggi. Kasuga college pa po ang among mga aki. Ayo. Okay, okay. Ano po ang may papayo ninyo sa mga kapwa ARBs na hindi kasapi ng inyong ARBO? Ano Ang may may- advice mo sa enda? Ang may papayo ko po sa kanila yung mga hindi pa kasali. Sumali sila sa ARBO kasi yung mga tulong na naibibigay ng agrarian reform para makatulong din sa kanila. Opo. Kasi hindi po sila matutulungan ng programa ng agrarian reform kung hindi po siya kasali sa ARBO. I see. Okay. So, kailangan, may alam ka kung paano sila dapat maka-connect sa inyo, maka-reach out sa inyo para maging miyembro ng ARBO? Kami po ay tumatanggap ng member sa aming sa Abaca Crop Makers Association diyan po sa Patagan Salvacion. Pumunta lang po sa aming tanggapan at may form po doon na pinipilapan para Ayun. maging kabahagi ka ng aming asosasyon. Okay. So, panghuli po, Kagraryong Gaying, ano po ang mensahe ninyo sa DAR at sa mga katuwang ninyo na ahensya para sa lahat ng tulong at suportang ipinapagkaloob nila sa inyo? Nagpapasalamat po kami sa Department of Agrarian. Go ahead po. Sige po. Nagpapasalamat po kami na bigyan kami ng tulong ng gobyerno na nabigyan pansin ang mga katulad kong mga Opo. magsasaka. Opo. At salamat po sa mga tulong at paalala na ay mga programa ng gobyerno. Opo. Balikan ko po si Kagraryong Ruben Tampit. Kagraryong Ben, pwede ba ma-expound po yung kung halimbawa, yung mga hindi pa nagme-member sa Agrarian Reform Beneficiary Organization, paano po makapag-reach out at ano po ang dapat gawin para maging member po sila? Okay po, yun, thank you. Yung po ang panawagan namin talaga sa ating mga ARBs. Kaya nasambit ko po kanina na meron po kami ngayon ng tinatawag naming ARB validation. Opo. Meron kami ng list ng lahat ng ARBs at hinahanap namin sila Opo. para po maging miyembro, maging aktibong miyembro ng ating mga ARBOS. Paano po maging miyembro? Yeah. May mga ARBOS po kita, may mga kooperatibas or associations na nandun po sa indong barangay or kataid po na barangay. Ayun. So kung wala po duman mismo sa barangay nindo, syempre, pwede ka mo po mag-join duman Yes. sa ARBO nearest Yes. Opo. duman sa indang barangay. Oo. May mga kwan ba yung Kagraryong Ben para may mga requirements, mga specific requirements po? Actually po, since existing na po yung ARBO, Oo. syempre ang sa amin na ngayon na ang hinahanap namin yung mga agrarian reform beneficiaries. Oo. Wala mang pagbayad yan, pag may member? Opo, although welcome naman po lahat ng mga Lahat. magsasaka, Oo. mga farm workers, para po talaga mabigyang pansin ang kanilang pangailangan. Oo. Hindi lang po ng DAR, kundi po lahat ng agencies, lahat po ng partnership namin sa mga ibang line agencies, Opo. at syempre po sa local government unit. Oo. O bakit Kaya po ang ating mga ARBOS, kinakailangan po ma-accredit. ayun. Kailangan ng accreditation. Ma-accredit po Saan po doon dapat sa munisipyo Okay. kung saan yung kanilang yung lugar na kanilang Opo. yung barangay Oo. doon sa munisipyo nun. Ayun. So, dapat pupunta lang sa munisipyo para sa accreditation. Oo. Kada munisipyo po, igwa kayan, mayroon yan? Opo, halos po meron kasi talagang sarong mo niyan sa Samuya man na Samuyang piga campaign Opo. ng mga may mga programa kasi po kita sa DAR Oo. na kaipuan po na may counterpart po Opo. sa tuyang ARBOS na Yeah. may mga panahon po na kulang naman ang kanilang Yes. pang-counterpart. So, Yes, yes. andun talaga yung sa aming partnership with the local government. Maganda po yan. Opo. Pero sir, dapat organize muna. Kailangan mag-organize muna yung mga Opo, ARBOS dapat natin. organized and naka-register po sila if not po sa Opo. SEC or Or- sa CDA. Ayun. So, Although po ang sa amin ngayong kampanya is yung mga gaya po ng PACMA, mai-transfer na po sila sa
sa CDA. Opo. Kung halimbawa po kapusinda ngaya sa ideya kung ba nagibuhon, willing man po ang DAR magtong Of assistance. course, ang aming po office, welcome na welcome po ang lahat ng mga organizations, lahat po ng mga associations Opo. na gusto magpatulong sa DAR para po sa duman sa convert sila into as a cooperative. Very good. Okay. Thank you po, Kagraryong Ben. Kaya haganan na hingan ko na po ng mensahe ngayon si Kagraryong Ligaya Teherero para po sa ating mga kababayan. Sige po, Kagraryong Gaying. Kami po nagpapasalamat sa kay BBM and Secretary Estrella at sa Department of Agrarian Catanduanes at nabigyan ako ng pagkakataon na makarating dito sa inyong istasyon. Opo. At napakalaking experience ko po to sa aking buhay. First time niyo po sa DCGB? First time po Talaga? na magpunta sa radyo. Talaga ha. Dahilan sa DAR nakapunta ka sa DCGB. Opo. Alright, sige po. Ano pang mensahe natin? Maraming salamat po sa mga programa ng Department of Agrarian Reform. Opo. Thank you po, Kagraryong Ligaya Teherero. Ngayon po si Kagraryong Ruben Tapit. Kagraryong Ben? Upo, sa liwat po, dakulang pasasalamat po ng DAR Catanduanes sa ating pong mahal na Pangulo, President Ferdinand Bongbong Marcos, at siyempre sa aming butihing Secretary ng Department of Agrarian Reform, Secretary Conrado M. Estrella III. At siyempre sa buong management po ng DAR Regional Office, sa ating pong napakasipag na direktor, si RD Sindak. Maraming salamat po. At siyempre sa aming sa samuya pong mahiguson asin magayon na Provincial Agrarian Reform Program Officer, Ma'am Nerissa Aldea, at sa lahat po ng aming mga kasamahan sa DAR Catanduanes upang maibigay ang mga tulong na ito na ibinibigay sa ating mga agrarian reform beneficiaries. Wala po kaming ibang masabi kundi salamat. Salamat sa lahat ng tulong nyo at sa lahat pang mga tulong na ibibigay sa ating mga agrarian reform beneficiaries. Opo, sulong katandungan, sulong agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Agraryo sa bagong Pilipino. Maraming salamat, Kagraryong Ruben Tapit, OIC Chief Agrarian Reform Program Officer po ng DAR Catanduanes. Then, ang sa tuya tabi mga tugang na featured ERB ngunyan, si Kagraryong Ligaya Teherero. Magayon po ang sa iyang naging eksperyensya. As in, sharing, may kinaraman po sa pag-asenso kan sa indang familia, 5 aki niya, napatapos niya gabos, mga tugang, para po sa tabang kandar, as in po sa tabang kan sa tuya na mga nasisinda po kan sa tuyang gobyerno. Yan po ang sa naman na edisyon ng programang Kape, asin Baretang Agraryo. Ini po si Henry Maceda, salamat kasi ng pagantabay. Nagasabi po kitang sulong agraryo. Sa indong ladang ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape, asin Baretang Agraryo.
Ang programang ini inihatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.